pa lang. So, meron pa tayong isang floor pa na pupuntahan. So, ito yung floor ko kung tawagin or tinatawag na lower deck. Floor ko to kasi ako yung responsibility ko yung kalinisan dito sa part na to. Kasi yung sa taas, na sa isa pang taas, sa motor van yun, ito yung sa akin. So, ito tayo. Pakita ko nga pala sa inyo yung best friend ko. Yan o. Ano? Lagi kong malakas yan. So, nag-drain ako ng air bottle kanina. And usually, every 3 months ko ito ginagawa. So, hindi muna ako mag-drain yun. Okay, tuloy tayo. Ito yung emergency exit. So, in case of emergencies na hindi ka nakulong ka dito sa baba or may sulong dito sa in-between ng lower and then sa upper deck, sa exit, dito ka dadaan. Kasi ito, diretso na to. Papunta dun sa may entrance ng engine room sa boat deck. Basta yun, papunta sa taas. Ito yung pinaka-exit mo talaga. In case na hindi ka makadaan dun sa dalawang hagdan na paakyat sa middle floor ng engine room. So, lagi ito check kung may ilaw, kasi syempre, this emergency yan. Kung may ilaw, may something na nakaharang dito or kumain, sundalin, ganyan. So, visual inspection lang naman usually. And never naman ako nakita ng check dito. So, yun, tuloy tayo. Nakikita nyo na to, na malaking bagay na to. Ito yung dahilan kung paano gumagalaw yung malaking LC ng barko. LC kung tawagin. Pero tawag doon, propeller talaga. Mamaya, iba siya ko eh. So, napakaraming sistema sa loob ng main engine. And, up until now, hindi mo pa naiintindihan lahat. So, malaking ano to, malaking learning experience pa yung hahabulin ko para malaman ko ng tono. Pero kung ano yung dapat na malaman ko para sa trabaho ko ngayon, I make it sure na alam ko kung ano yung dapat kong gawin, kung ano yung dapat lagi kong i-check, and kung ano yung mga inuutos sa akin, alam ko kung ano yung mga ginagawa ko. So I think kaya naman natin. Sa ngayon, wiper pa lang tayo eh. So matagal-tagal pa tayo bago bukas talaga, pero ganun talaga dapat eh. Kung ano yung meron ka ngayon, yun muna yung hawakan mo. Then, kung ano yung binigay sa'yo ni Lord na susunod, saka mo na lang isipin kung ano yung gagawin mo doon. Para sa akin lang. So, bago tayo umakyat, kasi pumunta sa steering gear, tigit ko muna yung tubig kung okay nyo yung sa kanina. Kasi minsan, nagbabago ko eh. Tayo sa steering gear room saka sa may boiler level. So, tara! Okay, no? So, ngayon, andito tayo ngayon sa steering gear room. Nandito yung equipment ng barko na nagliliko para
Akala mo nagliligo? Tama ba yung nagliligo? Yung steering di ba? Steering, nagliligo. Tama, nagliligo. Yun yung nagliligo sa barko kung saan siya papunta. Kinokontrol to normally sa bridge. Pero in case of emergencies na hindi na siya pakontrol sa bridge or may nasira, may problem sa connection or sa autopilot, ganyan, pwede siyang kontrolin manually. Then ikaw mismo yung mag-steer sa kanya. Pero hindi yung parang sasakyan na may gulong Hindi yun. May pinipindot na valves para mag-steer siya. And it's operated hydraulically. Tama ba? Hydraulically? Hydraulically. So, hydraulic oil yung nag-push sa steering gear na to. And mas maganda kung next time na natin siya pag-usapan yung nakafocus talaga tayo sa topic. Ngayon, ikot lang tayo dito. Chinecheck ko dito lagi is yung steering gear, of course, yung level ng tank, kung may leakage somewhere, or kung may tulo na kahit ano, kasi napaka-importante na laging maayos yung steering gear nyo. Sinusulat yan sa logbook Then, chinecheck ko yung CO2 room, kung okay yung ilaw, kung may leakage na tubig kahit saan, or kung may iba pang problem sa loob ng kwarto na yon. Then, check rin natin yung chemical store, tsaka yung lube oil store. Yun lang naman, chinecheck dito. Tapos kung may mga gamit na hindi nakalashing ng maayos or hindi nakasecure yung parang pakalat-kalat, i-check din natin kung pwede natin i-secure ng maayos. Basically, yun lang naman checkin dito. And ayun, tara, checkin natin. So nakalimutan ko sabihin, nakasama rin pala sa chinecheck ko dito sa steering gear room is yung emergency fire pump. Meron tong weekly testing kung gumagana. And yung normally visual inspection lang naman, tapos check ko lang yung bilge kung puno ng tubig, ganyan. So I think hindi naman. Medyo may condensate lang, pero hindi naman siya critical or something. Si third engineer nag-check dito, yung nakita nyo kanina. So yun lang. So itong kwarto na to, responsibility ko rin to, inventory, kalinisan, arrangement, lahat. So yun, pati yung lube oil store na checkin natin, kasama yan sa responsibility. So nandito rin yung mga bike sa barko, in case na gusto nyong gumala at mag-bike. Parang nasa BGC lang, no? Kahit sino pwede gumamit yan. Nagamit ko na yan, guys. So, okay naman. Yun lang, no? Usually sa ikot ko, ganun lang. And ngayon, may level tayo na hindi pinuntahan sa nitrogen room saka sa boiler level sa may funnel. Pero, mamaya ko lakakitin yun kasi chichikin muna tayo sa baba. So, wait lang. Yun lang naman guys, usually yung unang ginagawa pagkatapos, pag-start mo ng duty, tingin mo lang lahat kung may pagbabago ba sa last time, kung may mga tumatakbo na pump or kahit anong system na pinatakbo nung hindi nyo duty, para inform kayo in case na may tumatakbo pala yun o ba't tumatakbo yun, may purpose ba ganyan, anong para sa nyo ganyan. Sa ngayon, magtatrabaho na muna ako, maglilinis-linis kasi ako tsaka may gagawa ko ng filter para sa spirit thruster motor. So yun lang muna sa ngayon. Tignan na lang natin kung ano pang susunod na may papakita ko. So salamat and sana nag-enjoy kayo kahit paano. Kung may tanong kayo kahit ano, basta alam ko, sasagutin ko yan. Kung hindi ko alam, sabay natin i-google. Dahil lang. Next time na ulit, see you again pag umito tayo. Okay. Ito na po. Medyo matinis na siya kasi itlog ni Jonas. ito po to Boy!